ako guys sa Mayon Planetarium. So, mataas tong part na to guys. So, malapit siya sa pinaka-mouth ng Mayon Volcano. Kapal ng fog dito. Ayan guys. Marami ding kids dito. And some of here na nakag-visit dito ay wala naman silang face mask at hindi usong face mask ito. Ewan ko. Siguro dati hindi naman masyadong nagsitigit yung mga tao dito. So, pala guys, kung bago ka na sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe to YouTube channel and click na rin yung notification bell para mas update kayo kapag may mga bago akong videos, guys! So guys, ang lakas ng hangin at malamig ito at timing naman ng aking outfit for today. I'm wearing jacket. So, kailangan niya talaga ng mapapansin guys sa aking vlog is napakakapal ng fog dito at napakataas ng part na to kasi nakalocate to sa pinaka malapit siya sa skyline ng Mayon Volcano. So,